Mamash! Ako, ten, ten. Oo, sabi mo, ngayon pa kayo mag-iiyak-iyak ha? Nakadalawa na kayong anak. Yeah, bukas na po ang kanilang kasal. And ngayon, ayusin na po namin yung kanilang reception area. 200 bucks yung bisita nyo, no? Na-pressure kayo, no? Na-pressure po sila bigla mga moms kasi sabi nila, nahiya sila dito kay, ano sabi mo nga? Ano sabi mo? Ayaw niya na dito sana. Okay. Ulaw. Nahiya daw siya, nahiya siya kay Brenda. Marami na tulong si Binda sa amin. Oo, kasi sabi nga nila, napagawa na yung bahay ninyo, di ba? Tapos, ngayon na kinasal na sila, nahiya sila na pati itong yung venue, ireregalo din sa kanila. That's okay. Kasi hindi naman kayo, hindi nyo rin naman siya pinapabayaan pag may kailangan nyo ng tulong, di ba? Tumutulong kayo. So ngayon, simulan na natin itong ayusin. Hindi tayo mag-emote kasi alam ko kailangan nyo magpahinga kasi bukas maaga ang inyong call time, di ba? Pero okay na yung susutin yun, nakahanger na, settle na. So hindi kayo pwede magsama pala mama nyo. Kung kailan nakadalawang anak rin, tsaka pang pinagbawalan. Una na kay ko ugma sa iya na kay ko ang tama mag-makeup pa na ikaw. Pwede naman dito sabay na kayo, dito na lang kayo. Dito na lang kita ayusan para hindi, kasi kung pipila ka doon, kasalang bayan po kasi ito. So, free yung makeup, yung gown, yung sing-sing. At Hindi. yung sa lalaki, kasi mabilis naman yung sa lalaki. Pero meron ka na susuotin. O yan, tapos, since marami sila, sabi ko sa kanya, sige, ako na mag-ayos. Tapos, ang alas 8 yun, no? Opo. Ano oras ang taas sa reception? Mga sa auto po. Tanghali. Tapos, O, opo. sino may iwan ditong mag-ayos ng food? Sila, kapatid mo? Oo, yung Okay. kapatid mo. O, para may, bigay ko na rin sa kanya yung mga utensils na natin ilalagay. Yung catering. Wow! Na-catering. Tapos ang ano po, ang ulam, Baguio beans. No, Baguio beans, no? Sapsud. Sa tinda. Hindi ko galing pala ng mama siya eatery. O, yali na kayo, dali. Simulan na natin ito. So, simulan natin. Simulan natin ito. Dila, paano ka mag-isip net? Baka masira namin. Sira na. So, dito, pakiano na yung net dun sa dulo ba? Ito yung inyo magiging, ayan, papakita ko sa inyo yung magiging, so dito kayong dalawa. Wow, di ba may cake kayo? Opo. Sana all may cake. Isa natin yung mga bulaklak na sira na oh. Pulutin ba? Ito oh. Ayun oh, nalaglag oh. Tatagyan ko kayo ng nalagay sa kapwa dito. Ayan. Then, ayan, mga lamesa na doon. Ilan ang bisita? 200? Na-pressure na po yung groom. Hindi niya na alam. Paano lang ito mga lamesa ba? Patulong. Mila, patulong ng mga lamesa ba? Para bukas kasi ito sa kasal nila ba? Patulong sa ano ba? Salamat kayo. Siyempre kailangan gold. Lamesa pa doon. So, ang nirequest ng mag-asawa, ganyan na lang daw ang simplihan lang. O, kasi nape-pressure na sila. O, isa isa pa. Isa pa?
Okay rin na. Hindi, isang harang na rin para sa food dyan. Isa lang ganito or tatlo? Dua. Ilan po tayo ba? 18? 18 ka pa tayo. Ano ba, eatery? Sayang na may space. So ngayon, kuha tayo ng pangsapin. This one is for food. Lalagyan ba ito ng rutina? Lagyan ng rutina. Ilan dito? Apat? Hindi ka ba ito sa loob? Kunin mo sa loob. Para magkakasama na dito. Hindi dapat steam. Kamay na lang. Dito yung food. Alisin mo muna yung golden food. Tapos, linggo. Bakit mas makita? Ayun na lang kuya, yung mga sapuan. Kasi
Asa na ba dito yung putahe o isa pang lamesa? Sure ba? Sure ka ha? So, kailangan din natin ng mga vegetable. Yung mga lagayan ng kulay. Mga plato, kutsara. Iya, pas tolong mo pa. Iya. Yes. Ayan. Ito naman na yung kanilang tarpaulin. Ang cute-cute. Oh, diba? Naway kaya di kasi bangkan. Pero okay na rin yan. Bigay rin nila yan. Kasama yun sa package. Hindi, kami na lang. Kayo na nagpagawa. Ha? Taray. Kala mo mga dalagat binata pa talaga sila. Oh, ala, tara. So, this is it, mga moms. Oh, simple lang nung ginawa naming setup. Ganyan lang, oh. Oh, saan ka pa? Ano lang to ha? Ano tawag mo dyan? West by Mayor lang yan. Oh. Pero at least meron pa rin siyang ano. Nasa gitna ba? Oh, diba? May source of ano pala tong anak ko dang meron din pala siyang pagka-artistic. Kaya ating mga boys na taga bit-bit. Wow, oh, diba? Parang dapat kulayan ng iba, no? Masyadong plain. Haluan ng ibang kulay. Maganda rin ito. Oh. Lagyan mo na.
Lagyan mo na. Ikaw naman. May ibang kulay. Yan. Hala, florist na pala to eh. Oh, Spanish. Ito pa. Tingnan mo yung mga arrangement ng mga pogi. Wow. Ganyan ba arrangement ng mga pogi? Oh. Butangan ng ibang kulay, okay na yan. Naka-espiras. Kung masyadong itaas yung yung damo na design niya yan. Mayabang siya sa part na yan. Siya nag-design. Oh. Ba't ikakasal ka na ba? Nabantay lang. Wala ka pang pambili ng gatas. Ginoo ko. Tsaka bugas. Diba? May pink pa. Mag-iisa lang yan siya, nak. Wow. Wag na, okay na. Naiba na tuloy yung aura. Okay na yan. Diba? Puntahan natin yung mag-asawa. Ano ginagawa? Dito namin ilalagay yung ano. Yung wine at saka yung cake. Yun yung kanila magiging upuan. Okay na yung inyong venue! Ano? Ha? Okay na. Yung pagkain na lang. Yung mga magluluto is yung sister mo. Ay, kami na dyan. Sunduin mo na. Ay, may motor oh. Ano yung susi? Ikaw na magsundo. Ikaw ba magsusundo? Hindi. Sa ilaha. Bakit kailangan mo ng motor? Sabi mo kanina. Sa mga sisimula dito. Sige. Kami na dyan. Si ano muna, pauna muna. Sa malayo ba sila? Tagulwang. Taguluan pa. So, dalawa kayo pupunta? Bakit dalawa? Hindi, uy. Dapat wag na. O kaya dapat, hindi mo ba matawagan? Kakasal kayo, tapos babiyahe-biyahe ka pa. Ayaw na, uy. Tawagan na lang. Oo. So, marami pa. I-ready na natin yung mga gagamitin bukas na utensils. Yan. Para sa ating newlyweds. Congrats! Yan, ang ating newlywed. Good luck tomorrow. Handa na kayo sa honeymoon? Ha? Congratulations! Isang kiss naman dyan. Wow!